Baby, pagaspas, kain na. Baba na dyan, sige na. Yan yung alaga ng Chinese chicken. Dalawa yan mga kasi nagpabo po yan. Yung nakuha ko, ganyan palang karami. Ayan. Good morning, good morning, good morning. Isang magandang umaga sa inyo lahat mga kasinag. Pakainin ko si pagaspas. May dala akong pagkain dito. Ano, kamusta? Good morning. Pakainin natin to. Oh, hawa na dyan. Ayan pagkain mo. Pagkain mo. O yan o. Yan o. Dalawa yan. Yung leg tapos yung hita. Sige na, kainin mo na yan. Baba na't kumain. Baba na pagaspas. Baby, pagaspas, kain na. Baba na dyan, sige na. Baba na dyan. Ha? Sige na, baba na. Sige na, baba na, baba na. Ito yung pagkain mo. Ito yung pagkain mo. Okay. Yan, sige na. Kainin mo na yan. Sige na, banata mo na yan. Hindi mo kainin dyan sa taas, dyan sa baba. Hindi mo kainin. Iwan ko muna si pagaspas mga kasinag. Bisita muna ako doon sa baybayon. Tingnan ko ang lagay ng ano ngayon, ng dagat namin ngayon. Tingnan ko pati kung hibas. Baka makapagkaykay ako mamaya. Siya nga pala mga kasinag, may alaga ako dito ang Chinese chicken. Binigyan ako ng Chinese chicken. Tapos yung binigay sa akin inahin. Naghiram lang ako ng lalaki. Ayan o. Yan yung alaga ng Chinese chicken. Kagabi ko lang hiniram itong lalaki. Pero ang binigay sa akin yung babae na yun o. Try ko mag-alaga ng ganyan mga kasinag. Kasi sabi ni Mrs. ang cute daw. Ang liit-liit. Tapos yung nagbigay sa akin ng Chinese chicken, may pinalagaan din sa aking pabo. Ito, ayan. Dalawa yan mga kasi nagpabo po yan. Bata pa nga. Tingnan natin ang lagay ng dagat namin ngayon mga kasinag. Iniwan ko muna si pagaspas nung kumakain. Pero pag yung ganito ng panahon na yun ay dirdiretso, baka mamaya alpasan ko si pagaspas. Laking layagan. Ayan, may layagan dalawa. Ayun. Dito sa lugar namin mga kasinag, maraming layagan dito. Hindi po sa biro. Ano daw yun? Dalawa. Ang lakas ng habagat. Ay mga kasinag, ang dagat namin ngayon. Hibas ng dagat. Pwede na magkaykay. Ano? Lakas ng hangin.
Sino kaya nagtitiktik na yun? May nagtitiktik doon sa basod oh. Sino kaya nagtitiktik na yun? Nagkukuha yun mga kasinag ng ano, ng sisi. Makakuha nga ng pangkaykay. At makakaykay ulit mga kasinag. Kahit dito lang sa malapit dito sa amin, makaykay muna ulit ako. Kagaya yung kinuha natin nung nakaraan, yung bugat. Kaykayin ulit natin yung bugatan dyan. Baka sakaling makarami pa tayo. Tingnan natin mga kasinag kung may makuha na naman tayo. Ayan, ito lugar ito. Nung nakaraan pagprakay ko na ito eh. Tingnan ulit natin mga kasinag kung may makuha pa tayo dito. Kasi napuno na ng buhangin oh. Try natin, try. Dito ako nakakuha ng bugat nung nakaraan eh. Marami. Meron na oh, nakaisa na tayo. Ganda mga kasinag oh. Oh. Ano? Ang ganda niya, may pang design. Ano ito? Baliting dagat yata ito kung tawagin. Iwan ko lang kung tawag dito. Ganda oh. Ganda ng design. Dito lang oh. Kakaunti pa yung nakukuha natin. Iyan pala nakuha natin mga kasinag oh. May 20 piraso naman siguro. Madalang na. Sana makachimpo ulit ako ng area na maraming ganito. Hindi kagaya yung nakaraan, ang dami kong nakuha dito. Halos kalahati dito mga kasinag sa balde natin. Ngalay sa likod mga kasinag. Hindi biro magkaykay. Sakit sa kamay, tapos mangalay pa sa likod. Diyan ako nagkaykay mga kasinag oh. Kung mapapansin nyo, yan yung kinaykay ko oh. Tapos yung nakuha ko, ganyan palang karami. Ayan oh. Diba? Kaya dito sa amin mga kasinag, pasipagan lang talaga. Masipag, matyaga ka, buhay na. Magkaykay pa ulit tayo. Yan. Masakit sa kamay mga kasinag, gawa ng ano, maraming bato. Maraming bato sa ibabaw. Maraming graba. Kailangan naalisin mo muna yung mga graba. Kagaya niya, dalawa-dalawa na oh. Naalis mo na
pero kung tawagin nito tambayangan, yung kapares